Hapon, birthday ng lolo namin. In the heaven, happy birthday lolo. Dahil nag-deliver na naman ako ngayon from Lazada. Ito po mga brother and sister. Order po. From Lazada. So, mag-unbox tayo tatlong item. Ito una, parang mukhang bukas na. Papako. Kaya sana hindi. Ano yun? Pinalitan. Pinuksan nila. Open mo naman na. Lazada. Yan po. Open yung ano. Tumbler sa buwang mo. Ang kabuk ko. May temperature. Magbibigay ng payag sa kulong magsisimula dahil maraming pamalag kasi tinuring kapatid sa puso at isipan na hindi pababayaan at hindi kasama manapangalan isa lang atong lagi mong tatandaan Pilipino ka pa rin I born I live I die as a great fraternity at sa tao kamapi lit and litli po kami diba sabi nila ang tawag dyan ay brotherhood salita at kilos dapat ay sinusunod hindi lang sugod lang ng sugod maraming nasasaktan si Bathala may alam sa iyong patutunguhan ang kailangan sa mundo dapat ikay matibay na pagmamahal ikay magtatagumpay magkaiba man ang gusto nyo basta wala ng away tulungan ang mahihirap kahit sa maliit na bagay Hindi, tagal na nga. Oh, lakas. Lakas ang okay ba ako? Sama tayo nakaroon nito lalalinis dito ay salamat sa dito maybe ang magbibigay ng suporta sa isa't isa kung tayo'y magkakaisa wala tayong problema karamihan sa Somali ay meron silang rason na upang magkaroon ng sariling proteksyon Brad, aminin man natin o sa hindi may magandang idudulot itong mga kasapi iwasan ang pagpupunan at pagmiminta sa grupo huwag mong silipin iisa ating malawang nananalaytay sa ilalim ng kalada ay siya ring dugo na dumaloy sa aking ugat ang magandang pagkiyama sa pamaraan mula ngayon asahan mo na walang masasaktan aking kapatid sa liyo sa Dragono sa Visayas Mindanao sabay sa mga item nyo hindi magkakaibang araw ito ay binibili ko lang gumagalaw anak wow hello bukas natin mic yun o hit pa siya tulog pa
Ang order ko para mamaya mag-video okay tayo. Para mag-video okay tayo mamaya. Kita-kits ko na ito. Open natin. Guys, tumukan. Diba? Sarap. Connection. And manual. Extendry. Selamat po. Extendry. Dito kayo sa extendry nila. Okay naman ang ano. Support. Magkano ako mamaya. Ito lang. Down daw mamaya ito. Pag good. Promote kita ng scan. Extendry. Portable wireless speaker. Portable speaker. Hi, good afternoon. Lalay. Lola. Lalay. Burung lola yun. Gising na sila po. Ito ibang balot natin natin. Ito ang speaker. Drop niya. Lagyan natin sa filter. Lagyan natin. Oh, mga pare, brother ka sister, maganda yan. Sisters mo ka? Mga, ito ang open mo. Hindi yan ang open. Charger. Oh, yun. Ito na yun. Oh, okay. Sa'yo mo na. Natin charger na natin. Yun, pumasok. And, 30 kilometers. Extension. Okay. And, nag-charge. Kulay pula. Okay. Charge muna natin. Yun, nakita kong kulay-pula. Ayan. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 5 light. Okay, pag-lima na. Next, last. Delivery. Bukan natin. Tatulog. Tignan nyo pare. Wala ko nagising na. Natulog ulit.
Siguro pala yung iniwan siya. Na. Open. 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 If you want me, baby, something needs to change. I'm done wondering how mortality What's no this? more wicked Zorro. ways. This is Zorro. Early me, yeah. Ito na yan ang bedsheet no? Leave me, but don't hold me hostage, hostage with this back and forth. Love me, or leave me, but don't hold me hostage, hostage with this back and forth. Candy. This back and forth. I'm gonna have to let you go if you don't wanna let me know. Tired of feeling so low. Just say yes or say no. Si Luke. Thing needs to change. I'm done wondering how Yung ano ba? clarity, no more Sila. wicked ways. Love me, leave me, love me, or leave me, but don't hold me Ano ba hostage, ito? hostage with this back and Oh, ang forth. ganda lang. Bedsheet. Or leave me, And hold me hostage, hostage with this back and forth, this back and ito yung forth. bakit niya. Tumbler na Just say yes, temperature say display. no. Up. Bed temperature. Love me, 500 ml. but don't hold Yun. me hostage, hostage. Buwang mamaya. Gata na muna. Love me, And buka na. Okay. but don't hold me And ito, hostage. full charge ko muna. For this back, Next week na susunod na video ko ang this back and forth. magagamit ng ito para sa dito sa B8 connection. Wala meron akong speaker. Oh, ano din ako speaker sa ano. Same cellphone is okay. Diba? Okay na ako dyan. Pobre kama. Kasi itong ginagamit namin. Isa lang kasi ito. Ito, isa lang kasi ito. Kaya, gagamitin namin. Ito mo pala yun. Ha? Diba? Nandito lang. Yung video. And shout out sa lahat. And Paparo. Shout out sa Alpha Paparo. First chapter ng siguro sa lahat sa inyo, shout out na kayo. Alam na kung na kayo. Shout out kay Mangking ko sa Remo. Hildred. Alex. Direct. Dixie. Shout out. Family. Obama. And Happy. Hildred. In heaven. Shout out. Sa inyo. Lalo na sa tatay si Lloyd. Love you. And Rani. And sa kamukha ko si Ninita Ababa. I love you. I love you. And shout out. Shout out ko sa tindahan ni Marites. Mga Jean Bulag.
Majim-jim ba? Pamila, Marites, Rawan Mani-Mani, shout out. Manayami, shout out sa Indo. Ano pa? Shout out sa Hilis family, shout out sa Toscano family, shout out sa Sarsa family, shout out sa Wing family, shout out sa Habla family, shout out sa nag-birthday kahapon si Angel family, Nana Binyeng, happy birthday, belated, Filipino, shout out sa Eric Tangkaran, sino pa? Shout out sa Las Piñas family, Brad Salad, shout out. Pabutihan natin ang gawain ngayon. Years anniversary na tayo ngayong taon. Wedding anniversary natin. Sana mayroong magtulong, mag-sponsor sa mga project ng Wish Chapter sa Sofipon, Wish Pasturan Chapter ng Sourcebone. And shout out sa Blood Chapter, sa buong baba ang Blood Chapter. Rausias, Pampo, family, shout out. Ano pa? Shout out sa Highland family. Okay na, wala namang mababanggit. Kapunong, shout out sa lahat. Shout out sila sa Burano. Shout out sa Sorsobrano. And advance complete sa Joy. Happy Chinese New Year. Advance. Bye-bye. Lonely. Alpha Navarro.